Isa ka ba sa mga hindi kumpleto ang araw kapag walang kape? Kagaya na lamang nila Nanay Elena at Christian na hindi na nawawala sa kanilang daily routine ang caffeine. Araw-araw umaabot sa 3 hanggang 6 na tasa ng kape umano ang kanilang naiinom. Partida kahit patirik ang araw. Umaga kape, pagdating ng office kape, lunch, tapos mag-lunch magkakape, hapon magkakape, gabi bago matulog magkakape. Ano po kasi pag hindi pa ako nakakape, parang hindi kumpleto ang araw ko. Ayon sa health expert, dapat mag-ingat at maghinay-hinay sa sobrang pag-inom ng kape, lalo na ngayong tag-init. Ang kape ay may caffeine na maaring magdulot ng dehydration na posibleng maranasan sa panahon ng mataas ang temperatura. Since mainit po ang panahon, no, expected natin na makakaranas po tayo ng dehydration, gawa ng, kumbaga parang paraan na rin ng katawan natin para mailabas yung init, no? So, ang labis po kasing pag-inom ng kape is nakakapag-cause po siya ng dehydration, no? Maliban po doon, pinapayuhan din po namin yung mga pasyente namin na iwasan po ang pag-inom ng masyadong kape since nagkukos din po siya ng iba't ibang side effects, lalo na po palpitation, hyperacidity. Pero since ngayon po is tag-init, inaasahan po natin na makakaranas tayo ng sobrang pagpapawis. Iwasan na lang po natin yung pag-inom ng kape para po maiwasan natin yung dehydration, no? So, if ever man po na hindi talaga maiwasan uminom ng kape, ang advice po namin sa publiko is uminom po ng maraming tubig, hydrate yourselves, nang sa ganun po is ma-replenish or mapalitan po yung fluids na mawawala sa katawan natin. Dagdag na paalala ng health expert sa publiko, balansihin ang pag-inom ng kape at siguraduhin sasabayan ito ng sapat na tubig. Regine Boy, CSN.